Mana po masao si ibadang lahat ang nagsindi sa taula. Ay naman. Nasabutan namin mo so. Wait, medyo pula sa kubita rin siya. Ayun sa pinagpangingin. Way pa yun. Pwede niya. Hindi ako alam. Ibut-ibut mayan ay kamapindahi in mga perjanjian hatay yang pasinyoba lawa ko na padlima insufuku kaya kita dayang doon kayo Okay. Eko.